Pwede nang kainin ang mga tahong at iba pang shellfish mula sa Bataan. Ito ang ikinagagalak na ibalita ni Rosalie Calaguas Cuyugan, ang OIC Regional Fisheries Information ng BIFAR Region 3 sa mga mamimili. So, safe na pong kainin at pwede na pong anihin at pwede na rin pong ibenta yung mga tahong at iba pang shellfish. Kasama na rin po yung alamang na galing Bataan dito po sa ating mga pamilihan. Ayon na rin ito sa pinakahuling Shellfish Bulletin na inilabas ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nitong ikalawa ng Marso. Batay pa sa bulletin ang mga shellfish products na galing sa mga dalampasigan ng Mariveles, Limay, Orion, Pilar, Balanga, Hermosa, Orani, Abukay, at Samal Bataan ay ligtas na sa paralytic shellfish poisoning o red tide. Yun po ating latest bulletin na nirelease ng Central Office ng BIFAR po ay listed na po. Negative na po ang probinsya ng Bataan po sa red tide at magandang balita po yan, lalong-lalo na po doon sa ating mga magtatahong dito sa Region 3. Ipinapaalala pa rin sa publiko ang maayos na paglilinis at pagluluto ng mga shellfish products upang lalong masiguro ang kaligtasan ng mga ito. Asahang tuloy-tuloy pa rin ang pagmumonitor ng BIFAR dito sa rehiyon upang matiyak ang patuloy na kaligtasan ng mga shellfish products na nabibili sa merkado. Felix Barrios, CLTV News.